everyone! Welcome back to my YouTube channel. I'm Genelyn Sandaga and for today's video, mag-review ako ng isang product. Lang yan. Yung video ko na mga kauna-unahan kong video, yung artist problems, isa sa problems dun is yung pasmadong kamay na habang nasusulat ka, nagdodrawing ka, basa yung papel. And then, sinabi ko din sa video na yun na isa sa mga solusyon na ginawa ko is ihian yung kamay. Number 4 artist problem is pasmadong kamay. Para sa mga pasmado at isa na ako doon, pero fortunately, yung kamay ko hindi nanginginig, nagpapawis lang. Kapag pasmado ka, basang-basa yung papel kapag nagdodrawing or kahit nagsusulat ka. Kaya dapat lagi may nakapatong na papel sa dinodrawingan mo o kaya panyo. I suggest na patungan nyo ng tracing paper para makita nyo pa rin yung dinodrawing nyo. Alam ko pwede yung gloves, kaso hindi ko masyadong ginagawa kasi hindi ako komportable. Hindi na mawawas yung kamay ko kapag gabi, kaya palaging gabi ako nagdodrawing. May napanood ako dati na gamot na ini-inject sa kamay para hindi maging pasmado. Nakalimutan ko na yung tawag sa treatment pero di ko pa natatry. Ang natry ko lang yung parang sabi-sabi lang. Sinabi na sa akin na ihian daw yung kamay. And tinaray ko siya pero di effective lang yan. And actually, hindi lang isang beses ko inhian. Dalawa, kasi una is inhian ko siya and then hinugasan ko kaagad. And then sabi sa akin na dapat tagalan 10 to 15 minutes and then inhian ko siya. Tapos, nandun lang ako sa CR, mga 15 minutes lang ako nakaganto. I don't know kung ano yung ginawa ko nung basta hindi siya nag-work. Mga desperadong solusyon, pero don't try that. Kasi tinaray ko siya not once but twice. Walang effect. And I want to give credits kay Sela DL. Ang sabi niya, "Hi Miss Jen, try niyo po to. Nabibili po siya sa Mercury Drug, nasa 600 pesos po. Pero matagal niyo na pong gagamitin. Itong Dricklor solution na for combat excessive perspiration, lasts for days, not for hours." Pero naghanap ako sa Mercury Drug nitong product na to. Pero tatlong Mercury Drug na yung napuntahan ko, wala pa akong nahahunt na ganito. So naghanap ako, nag-search ako sa internet ng better solution or yung alternative na to. Well, yung gagamitin natin is not exactly the product na inirecommend niya sa akin, but binigyan niya ako ng idea na may gantong product pala para sa mga pasmadong kamay. Diba? Nabili ko siya sa Hortalesa na 88 pesos. So, tignan natin kung mag-work ba talaga siya. Ito yung kamay ko na kakapunis ko pa lang. And then, tignan nyo kung gaano siya paunti-unting namamasma. Yung nagkakapawis. Wala pa akong ginagawa niya na. And then, usually, kasi pasmado ako, sa gabi ako nag-i-sketch, nagdo-drawing para hindi basa yung papel. So, yun na, namamasma na siya. Nakikita yung basa. Ayun, no, pag tinapat ko sa may ilaw. Ito yung packaging niya, nakalagay is J. Tomas Solution No Sweat, Antiperspirant, deodorant siya actually. 50 ml, paraben free. Tapos, sa likod, wait, mabasahin natin. J. Tomas Solutions No Sweat Spray is a gentle hydroalcohol solution for excessive sweating of the armpits, chest, back, hands, and feet. And direction is, ensure the affected areas are totally dry before spraying with J. Tomas Solutions No Sweat. Number 2, preferably spray on sweat-prone areas after bath. Use sparingly every day. Number 3, do not spray on irritated skin or areas with open wounds. Number 4 is ideal for all skin types. Important, J. Tomas Solutions No Sweat is for external use only. Do not spray on or near the eyes or mouth. Always replace cap tightly after use. Keep the bottle upright in a cool place. Avoid exposure to flame. Keep out of reach of children. Ang ingredients niya is aluminum chlorohydrate, ethyl alcohol, fragrance, allantoin, melaleuca. Basta yan lang yan. Subok na natin siya. And then ay, dalawa silang nasa box. Ito, tsaka, ito yung pang spray. Wait lang. Yun lang. Yun yung nasa box niya. Ito is, tsaka yan. Ito yung nasa box. So, I think, pang spray siya. Tapos, dito nilalagay. So, yun siya. And then, nalagyan ko muna ng alcohol yung kamay ko. Para malinis siya. Yan. Tapos, pupunasan ko ng tissue para dry. Diba? Yun, dry na siya. Ibang yasaan na gumana to. And then, shake ba? Wala namang shake well, diba? So, basta shinig ka siyang ganyan. Tapos, spray muna natin dito sa part na to. 1, 2, 3. Mga tatlong spray. And then, punas kong ganito. Mabango siya, actually. Parang siyang pabango. And then, feeling niya parang something na malagkit na parang alcohol lang din. And then, di siya, walang ganong feeling. Basta may nilagay ka lang, parang tubig lang, ganon. And medyo, ano siya yung madulas. And then, wait natin. Basta yung kamay ko, nakikita nyo. May gland siya, diba? Plasmado pa rin siya. Parang may feeling na ako na, ano, parang may bumabalot sa kamay ko na plastic na something. Parang hairspray siya, actually. Kasi kapag ginanong ganto mo siya, parang mararamdaman mo may something na nakabalot. Pero basa pa rin kamay ko. Sticky yung feeling niya na ito, parang sumasama yung balat ko sa kamay ko. Tapos hindi na nakataas yung mga balahibo ko na parang siya nakadikit. Basta may something siya na sticky, ano. And yung kamay ko is parang, wait lang. Hindi ko pa masabi kung totally true kasi basa pa rin siya eh. Basa pa rin yung kamay ko. And then, wala ding katagal na nakalagay sa packaging kung kailan siya mag-e-effect. So, I'm still waiting. And basa pa rin yung kamay ko. Nagsusweat pa rin siya. And then, tinapat ko siya sa electric pan para matuyo na siya. And medyo maaligas-gas pa rin siya. Yung parang sticky feeling niya. At yung kamay ko is, wait lang, tingnan natin kung mamamas pa siya ulit. Medyo basa pa rin siya eh. Namamasma pa rin siya. Ayun no. Ayun siya. Basa pa rin yung kamay ko. So, ano na. Langya. Wala. Wala effect. So, I think mag-i-spray ulit ako ng another layer. Wait lang. Papatayuin ko muna siya sa electric pan. Yan, tuyo na siya. And then, this time, i-spray ko lang siya. Hindi ko na siya irarab. Yung katulad na ginawa natin. 1, 2. Yan. Para mabalutan niya lahat. Tapos, dito is... Oh my God. 1, 2. Yan. Hintayin lang natin siya matuyo. Itatapat ko muna sa electric pan para matuyo ha. So, ito na yung tinapat ko. Para siyang makinang yung spray niya. At hindi siya basa. Para siyang nabalutan niya ng plastic yung kamay ko. Parang inanun niya na yung mga pores-pores ko sa kamay. So, yan siya. Hindi siya basa ah. Mukha lang siyang basa. Mukha siyang makintab. Para siyang nilagyan ng langis. And sticky feeling yung kamay mo. And igagalaw-galaw ko siyang ganyan para mapagpawisan if ever, diba? And then kapag namamawas yung kamay ko, nagiging sticky yung feeling niya. Ayan no. Basa siya ulit. And aalis lang muna ako. May bibilin lang ako sa labas. And then, itatape ko ulit ngayon is 3 o'clock. Babalik ako mga siguro mamayang gabi na. At sasabihin ko sa inyo yung experience ko throughout the day. Kung anong feeling, hindi ko muna siya huhugasan. So, yun lang. Yeah. So, kararating ko lang. Umalis ako ng 3 o'clock at mag-8 o'clock na ng gabi. At yung experience ko sa product is quite disappointed. Kasi ang sabi dito is no sweat, pero... plasmado pa rin yung kamay ko. And after 20 minutes, yung stickiness niya is magsisettle down na sa skin mo. Tapos, parang may powder na nakabalot sa kamay mo all the way. Pero, mabango actually yung kamay mo. And not totally na hindi magmamawis yung kamay mo, pero malalesen lang niya yung pagpapawis. Pero, kasi kigan nyo, plasmado pa rin yung kamay ko. Pero, maybe I will still use the product hanggang sa makahanap ako ng Dricklor. At ang final say ko dito is hindi siya nag-work for me. Pero, don't lose hope. May chance pa tayo sa Dricklor, di ba? Malay mo mag-work yun. So, yun lang. Comment down below yung mga products na naiisip nyo na pwede nating reviewin sa channel na to. Kindly support me by liking this video at subscribe to my YouTube channel at click yung bell beside the subscribe button para ma-notify kayo kapag nag-upload ako ng new video. At sa Facebook, like yung Genelyn Sandaga Facebook page na ginawa ko. Sa Twitter, at Genelyn Sandaga, at sa Instagram, Genelyn_Sandaga. So, yun lang. Thank you so much for watching. See you in the next video. Bye!